welcome to my channel at Simply Jessie JR. So, welcome back kasisi. So, ito na naman tayong muli magbabahagi ng buhay OFW. So, pag-usapan natin ano nga ba ang OFW. Kung madalas sinasabi na kapag OFW ka, big time ka. So, andyan yung madami kang alahas, mga house and lots, and then mga extra money, gala doon, gala dito. So, ating alamin nagpaunlak ang aking isang bisita dito upang ibahagi ang kanyang first time experience bilang OFW at ano ba yung nakikita niya before na hindi pa siya OFW. Come on guys! And guys, so ating introduce si Junel Marbilino, ang aking pamangkin. So, welcome Junel in Doha, Qatar. Say hi! Hello guys. Hello po. Hello guys. So, ayan si Junel guys. So, medyo kinakabahan pa siya. So, mag-review daw muna siya guys. So, later ulit. Ayan guys, welcome back again. So, makahila ay nagtataka kayo sa aking outfit. Ayan. Never mind my outfit guys. So, malamig kasi. So, ayan, i-introduce ko sa inyo ang aking bisita. Si Junel Marbilino. Isa siyang plumber dito sa Qatar. Ayan, almost 2 months. So, ayan, papakita ko lang siya ang kanyang outfit. Hi, Say hello. hi, hello, Junel. So, ayan, ayan. So, how do you want me to call you? Ano ang iyong palayaw? Jim. Ayan, Jim. So, Jim, kwento ka naman, light lang tayo, ayan, hindi naman to ganun formal. Informal to actually. So, kwento ka naman, ano ka before sa Pilipinas bago ka naging OFW? Ako, bago ako pumunta rito sa Qatar, ang trabaho ko sa Pilipinas ay isang butcher. Butcher, okay. So, pag sinabi nating butcher, yan yung about sa animals, di ba? Yes. So, nagkakatay ka. So, ano naman ang naging work mo dito ngayon? Based sa iyong kasuotan. Ngayon, dito sa Qatar, isa akong plumber sa construction. Plumbers. Okay. So, malayo yung yung field mo. So, gawin mo lang siyang short story paano napunta ka sa ganyang field na before butcher ka nang magkaroon ng idea yung mga aspiring natin na gustong mag OFW na nawawalan ng pag-asa kasi nga wala naman silang mga experience. So ano yung maikling kwento lang. Ang masasabi ko lang, ang mahalaga nga lang ay yung lakas ng loob. Bawat isa sa atin. And then kung ano mang pagsubok na dumating, sana huwag tayong susuko agad. Okay. Sinabi mong lakas ng loob kasi maganda yung specific tayo, no? So, kasi butcher ka nga eh. So, ano yung nag-push sa'yo, natanggapin yan? May nag-offer ba sa'yo? Or paano ka napunta sa Qatar? Kumbaga, yung blessing na yun, tingin ko kasi dumating yung trabaho na yun, blessing binigay sa akin. Okay. May work ka pa before, di ba? So, okay. Paano naging blessing sa'yo yan? Blessing kasi isa na rin sa panalangin ko na before age of 25, doon tayo sa third question. So, alam naman natin dyan na being an OFW is not an easy life, you know. So, sinasabi ng iba na happy-go-lucky lang. Hindi talaga maiwasan din yun, guys. So, punta tayo sa third topic, temptation. So, ano ang masasabi mo sa temptation na yan? And you have family, right? yes, yeah. Are you married? One bad shot. Okay, one bad shot. So, married or not married? Not married. Okay, but you are in so-called live-in partner. Okay. So, common yan being a OFW is yung temptation. So, ano yung sa tingin mo, yung way mo, para makaiwas ka dyan, and mga tips. Although bago ka pa, syempre aware ka na sa mga ganun. So, ano yung maipapayo mo or mai-apply mo to yourself prior to that issue? Ang maipapayo ko lang sa katulad kong OFW, sana ganun, halimbawa may dumating ng Go on sa, okay, ano yung sagot mo sa pagdating sa mga temptation in anything?
So, temptation in a way, on a person, on a material things, any kind of the temptation, how you will supposed to handle that and to manage that. Sa akin lang, sa temptation, siguro depende na sa tao yon. And then, habang nandito tayo, focus lang tayo sa goal natin para matupad natin yung pangarap natin. Okay? Focus lang sa goal, and at the same time, paano pag may mga nag-aya sa'yo, mga ganun-ganun. So, dapat alam mo yung priority mo. And, naaaya ka naman, di ba? Na church, important Yes. yun, di ba? So, mag-active in the church, right? So, number 1 weapon natin yan. So, okay guys. So, for now, yun muna. So, ang ini-aim niya is, andito ka pa ba? 2 years from now? 5 years from now? So, nag-aim ka nun. So, okay. Yes. So, shout out ka. Okay guys, salamat. So, diyan po nagtatapos ang ating interview. Bye-bye. I will give him the chance to shout out to her friends in the Philippines. Go shout out your friends. Shout out nga pala dyan kila mama, papa, sana mag-ingat kayo lagi dyan. Sa mag-ina ko, kay Che, tsaka kay Liam, Dati pataba dyan. kayo lalo. Pataba kayo lalo Ano bang ganun dyan? Love na love ko kayo. Oh, and then, sa mga friends out there. Sa mga kapatid ko, kay Kuya Noy, and then kay Boy Boy, sa lahat, sa mga kapitbahay, kila Tito Jo, kila Tita Lynette. Kamusta kayo dyan lahat? Mga Ingat katrabaho kayo. mo dati, ayan. Mga mom mo dati, ayan. Okay guys, thank you so much. Bye.